guys, good morning. So, 7 o'clock na ng morning and naglilinis kami ngayon dito ng mga pinuman. Ayusin natin yung mga ginamit natin dito kasi nakikita naman sa may-ari ng resort. Yung mga pinuman kagabi, hindi nila naligpit. So, since nandito sila sa bar, liligpit natin. Yan. Basta mga bote, dito na lang ito babasagin, no? Ano may ihi, oh? Ayos, singilaw. Diba? Diba? Diba na nakawalong lalaki ka raw? Ay, hindi kami na magliligpit. Kuya ako na gabi Ayun yung nalaglag ko. Naglakad ako kagabi, diba? Oy, oy. Hindi ko nakakuha niyan. Magkano yan? 500 yan, no? Binta lang. Linis mo na yan dyan. Nakita ko ng simple. Hindi. Hindi, feeling ko dapat hukayin natin to. Ha? Feeling ko dito yung Alahas dyan. Gusto ko nga yung yung detector para makuha natin. yung nagtutunog-tunog agad. Hindi na kami sama sa gala nyo mamaya. Hindi na ako maiwan kami ni Gwen. May malapit naman dyan na walis tingting. Lagpas sa simbahan. Pwede ka magtanong ng ganun. Ayun, pwede na yun. Pwede ko na i-tricycle yun. Motor. Ha? Zipline. Ginawang zipline yung walis tingting. Sina mga akla, puntahan na natin sila. Ako nihilik na nagising. Ha? Hindi sa day. Ay, hindi pwede. Ayan na. Aga-ayon tayo naman sa style mo. Si Serea po nagluluto kasi excited na po siya umalis. Kaya gusto niya na po makapagluto. Excited talaga ako. Namimiss ko din yung Ay, di mauna ka na. Kaya nga. Tayo mamaya alas 11 ng gabi. Ano lulutuin, chef? Magpapaksiw sila. Tapos Paksiw na? Isda? Ah. and then Ako kasi ang daming isda. isda. Ganon. Kasi marami tayong isda dyan. Protein. Oh, kailangan nyo mamaya sa pag-iikot-ikot ninyo. Dito naman. Dito naman yun. Hala, nagbara. Huwag kang magreklamo. Kami ano dito. Oo nga. Hindi ako nagreklamo, Mars. Ang sa akin lang kasi, tapos dyan yung yung... Hala, nasira nyo yung lababo. Ayan, dito naman tayo sa kabila. After suka ay lalagyan na ng Nagluluto naman sila Paloma ng... Ayan. MSG. Huwag mo nang mahihain lahat. Ilahat mo na. 4 na betchin. Sige, okay lang yan. Tayo naman ang kakain, hindi sila. Pang 2.5 na betchin. So, marami-rami ngayon. We are 21, so this is 22. So may isa na dalawa ang kukunin na isda. Siyempre siya nagluto eh. Pwede. Yan. And lalagyan na ng uling. Yan. At isang balot ng adyo ng motor. Mamaya na po namin ilalagay yan pag wala ng camera. Charge. Ala? And egg. Kaya pala naghahanap si ng posporo kagabi, si Rhea. Kung anong good, dahan na kayo ilang... Tagal na. Matagal na nakalang stove. Hello, si Madam. Na nakatatlo. Opo, Madam. Nakatatlo na. Sige. Sana all nakatatlong lalaki. Alam mo nasira, tingnan mo. Hindi, barado. Hindi siya sira, Mars. Barado. Siraan mo kami. Oo. Kasi Ayan. Ayun na nanira. Sino yung nagbato? Madam. Pangalan. Marami tayo ng pangamadam. Yan. Pangalanan mo kung sino yung nagsira ng bubong. Madam, ma'am. Hindi ako yung bato sa bagay, pwede ako ng bato pero hindi ako nagbabato na. Ma'am, tumulong ka naman. Kanina pa. Dito tayo sa higaan sa kwarto. Tignan nyo kung sino mga hindi nagtope.
Oh, ano? Gusto mo ng ganon, Ivy? Nasa kwarto ka pa naman, tapos yung kama niyo para kayo nag-gera, dalawa talaga. Ay, talaga? Panuungol. Kasi ikaw yung kasama sa kwarto. Ay, nag-headset kasi ako kagabi. Wala kang ng charger, headset ka pa. Kapal ang mukha mo. Friend ko? Sino? Yan ako, yun po. Friend ko? So hindi nyo friend dahil naagawan kayo ng booking. Linas kasi natin ang ano. Ma'am, shit. Ginagawa ko. Ay, damang guys. Sige, pagsakita. Yan, gagawin ka naman yan, kakita kaya. Nakatutok lang. Para. Oo, kadalawang labas siya. Baka sinisingil kasi. Tapos walang pambayad. Ayan. Mga bakla kayo. Lakas nyo man lalaki. Wala kayong pambayad. Ganda no. Ngayon dito naman tayo sa mga nagchichismisan. Ayan. May maagang chismisan dito. Sa lahat ng lalaki kagabi, Marian lang. How true? Dalawa sa kanya. Kala ko 3. Sa'yo ngayon isa, di ba? Yung takad mo. Ayan ha. Ako pa pinagbintangan mo. Oh, sino naghatid ng ice tas kinuha mo yung lalaki? Kasama ko si ang kasama ko si Anseng. Sensing ko yun. So ano, kami ni Anseng? Ay, namalay ko. Baka Hoy! tuyong-tuyo na kayo. Walang-wala na. Ikaw pala, kagabi. Ikaw ang naka-aura ng bankero. Wala ko. Kaya nawala yung isang bangka. Dahil kasama mo yung may-ari. Talaga, oy. Oh. May-ari? Yung bangka. Si Gwen. Bakla kayo. Yan pa masisiro. Oh, di ba? Sabi nga ni... Ituloy mo. Ituloy mo. Wala, sabi ni Kuya Kim. Maganda yung panahon mo. Ano ba yan? Yung maliit. Yan. Saka, kasi itong ano. Ito, sabay-sabay mo na yan lahat. Okay na yan. Gawin mo aquarium yung kawali. Nagsaka kasi nag-live batok mo yung nakikita. Uy, sumama ka. Kaya ka nga nagsitlib sa trabaho tapos hindi ka sasama. Buang ka ba? Sumama ka dyan. Cute side. Ay, Hindi, okay lang yan. Kami kasi, nag-travel naman na kami. Nakakaikot kami. Hindi yan, magkakit katawan mo. Huwag kang mandabay. Yung? Magkakit katawan mo, diba? Hindi, kasi pumunta kami dyan malapit sa ano. Saan? Ano? Yung walis ting-ting. Yung talong-talong. Pumuntahan din naman yun, ah. May daanan naman yun dyan, nang ini, oh. Ayun nga lang naman ang pupuntahan namin. Yun lang din mapunta. Una tayo umalis, yan ang yung magpunta natin. Limang nilis, kasama. Oo, kasi na kayo doon. Ako din, Ilan yung nasa van? 7. Ang hindi lang sasama Oh. ay si Gwen at si Ma'am Gigi. So 5 lahat. Sumama ka, kaya ka nga nag-leave sa trabaho, tapos di ka sasama. Ako hindi ako kasama. Si Ma'am Gigi at si Gwen ang sasama kaya 5 lahat ang hindi nakasama. Hayop ka. Paulit-ulit ha, nakaka-offend yun ha. So ano kami, tig 2.5? Ay, hindi, 3 si Gwen, 2 ako. Okay. Mas okay yun. Oh. Pagabi pa yan, kaya lang hindi naman kasi na ano, kaya na, parang namaho ba? Sabay tayo sa ano. Hindi
ba 50 ba nakakain? Oo, masarap. Okay, ganun lang siya, iinit lang siya, tapos luto na. Oo, Okay lang, suka lang ba? Actually, kanang dili na siya timplahan, lapuan lang ba? Pagong crab. Surgeon nga. May kakaibang alimango. Kakaiba yung shell ng alimango, no? Ano, gimi gabi nga makaon, gini kuya, sure ka. Huwag mo yung butang sa date ni Marian. Wala siya nga limango mo. Mura sa bra, no? Bra Malamig ka. crab, maganda siya. Padding crab. Padding crab. Pero mura gamay Ayan, siya. oh, Mars, Pwede go mo na. sa padding ni Island sa tinda. Padding crab daw. Pwede na siya Mga dito. ulo na makaon na. Yan ang masarap. Dapat magyapon. Saang? Ay, parang paan ni Ma'am Shiji. Ang print. Tumawa ka. Tumawa ka. Tumawa ka. Tumawa ka. Tumawa ka. Tumawa ka. Ano? Versus reality. Hala, hala, hala. Ang namumulang talulot. Oh, wala pag 10 minutes ang tiya. Wala pa. Kasya sa akin yan. Ha? Panga sa legs mo lang. Sa liig. Saan mo yun nakuha yan? Crispy. Nagalo na ko sa birthday niya, late dumating. Ang maganda ito dapat crop top. Laptop man jud. Laptop ko yun siya. Ay, balik ka sa ferry. Nang nakita maging bukton sa tanan. Wala gusto kong mag-ferry. Di kinala ma-perfect talaga na isa lang na gumanon. Oo, tsaka ni, ako talaga babalik ako. Mas maganda yung kay Jigjig tapos, di ba? Huwag titigil agad yung braso mo, hindi na i-stack up na ganun, no? Ang pinaka-perfect talaga ng ikuan na ako, baka. Murag Flappy Bird. Narinig mo ba? Paano Kasi yung nakita ko, kasi sino nagsabi doon na yung Ano na nga itong itlog? Mabasag pa. Wala, almusal na. yung sound effect ang Boys, di ba kang nanalo kay ano? atili. Bilis nila kaya. Tricky daw. Saan? Sa... Sa best ferry walk. Sana na siya ka na mag-promote. Pang girly. Huwag ka na pong magkuhan ka tingin. Saan ako lagi na eh? Ay na lang aking nasa loob. Lagi ba ka rin masyado? Asa na? Ako na, di ba? Bakit yung sa akin di ba wala? First na ibigay sa'yo, pero sa legs mo lang. Ha? Ikaw tayo to magkahita, ganyan ka. Bakit mo kinuha yung itlog bakla? Kan! Ginoo. Hindi pa nga kumakain, kinuha mo agad. Napakamapanlamang mo naman. Aw, Grabe, mas malaki pa yung itlog. ang init. Dalawa sa kamay ko talaga, Milmar. Dalawa makukuha ko. Isabot mo ko gabi Si Marian. Ito? Asa na? Wala pa si Marian. Dili ka, pag kung mo ano siya, mo kuan sa room, Pasok. dili lagi off pag suga, agaran di ba kay ikaw pa. Sulik ka po siya, barang ikaw pa siya nagsulik-sulik. Wala kasing pambayad kayo, mga bakla kayo talaga. Tsupa kayo, wala kayong pera. Ganyan yung... Ano, segue na mga walang pambayad. Ikaw talaga, Marian, bakla ka. May suso ka lang, wala kang pera. Huwag ka doon, bakla. Handa ka pagising mo.